Hello mga kabukid, good morning Nandito po tayo again sa aking ampalayhan and today pag-uusapan po natin ang paggawa ng uh, ng balag ng uh, ampalaya trellis yung heavy duty po na pwede natin magamit for 3 uh, to 5 years Okay, nakita nyo sa inyong harapan ay ang aking balag and ang aking ampalaya is 1 uh, month old na rin So, una-una po ang kailanganin natin paggawa ng balag is of course yung mga kawayan. Dapat yung kawayan niya is yung mga mature na kawayan. Matured para siya matibay. Okay, so yung uh, ano ko nito, yung size niyan is 2.5 meters yung layo niya. Then, yung papunta naman doon is 5 meters po yan. From here going there. 5 meters going there, 5 meters again. So, ganun po. And then, ang uh, height po nito is 9 feet yung height niya. Tapos, uh, nagdig ako ng about 1.5 to 2 feet. So, ang nandito is uh, 7 feet na lang po yan. Or 6.5. And then... So ito may mga ano siya ah uh, ito mga depensa. Ayun. Uh, number 16 or number 14 ba 'to na ano na tire wire. So doon meron din. Ito. Ayun. So sa bawat kanto nito may mga ganito talaga lahat para matibay na matibay siya hindi siya aalog-alog kung alugin natin si hindi siya maalog so tapos uh, ang pag ano ninyo pag connect is uh, kailangan may tire wire din na makapal okay so ganun po and kahit uh, dito lang sa bandang harap ang may kawayan ito tsaka doon sa bandang dulo. Okay. Sa bawat gilid lang po. Bawat gilid. Tapos doon sa kabilang gilid. Doon sa malayo. Tapos so, dito sa harapan. Doon sa likod. And then. Kahit doon sa bandang mga gitna. Wala na. Okay lang yon Gumamit tayo ng 4 ply na ano. <coughs> um, ano ba itong tawag nito? Itong lubid. 4 ply. Twine. Okay. 4 ply na twine matibay na po yan okay so pareho pong size lahat yan tapos sa bawat uh, kawayan nakakonek yan siya ano ng tire wire din ito so nakakonek ng tire wire sa ibaba tire wire naman andon tapos sa bandang gitna kahit one ply na lang ito ito sa gitna may tire wire tapos itong uh, twine sa ano bandang gitna kahit one ply, okay? Ang uh, four ply lang yung sa bandang itaas kasi importante na matibay na matibay po diyan. Pag marami na pong bunga, isa uh, bibigat siya. Okay? So, uh, ganun po. Ito matibay, it will take three to five years bago ito masira. And kahit mahangin po, uh, I assure you na ano siya. Hindi siya basta-basta masira. Okay? So, uh, mas maganda tibayan nyo na yung mga balag mga kabukid. Para eh, hindi masasayang yung pagod at hirap niyo sa paggawa. So, gumawa man lang kayo, tibayan nyo na para magagamit nyo pa sa uh, susunod na pagtatanim. Okay? So, uh, ganun lang po. I hope na gustuhan ninyo ang topic natin for today. Ito po si uh, Kabuki Janalindo, nagsasabing, pag may tinanim, may aanihin. Ngunit pag inayos po natin ang ating pagtatanim, mas marami po tayong anihin. Maraming salamat po.